Ayan, kakadating ko lang. Good morning. Good morning. Ayan, galing ako ng 7-Eleven. So, pang-almusal namin ni Mariko, spaghetti at saka ito favorite niya to, salad. Yasay sarada. Ayan ang presyo niya. 203 yen. Tapos 180 yen ang ano nga bang tawag sa tinapay na ganito sa atin? Yan, ganyan. Tsaka spaghetti. Ngayon ay Napolitan spaghetti. Wala kasing miso sauce, kaya Napolitan yung binili ko. So, may pang-almusal na kami. Ayun, naalala ko na, monay. Ayan. Monay na merong lamang butter. Ayan, may lamang butter yan. Ayan, monay na may lamang butter. Bata. Yan, dito, ang tawag dyan ay bata. Yun ang bigkas. Ako naman, eto lang monay at saka coffee. Tapos, walang part na may na bata. Isasawsaw ko sa kape. Yan naman ang gustong-gusto nating mga Pinay. Ayun. So, okay. Okay guys, another unboxing. Another twin cell phone. Because Mariko like a twin cell phone for us because it's my birthday. And Mariko's last month. Yeah. Last month birthday. So, 'di ba nabilan ko siya ng Oppo. Kaso nung nakita kasi ako sa Amazon, ang mura kasi. So, sabi niya, gusto din daw niya kung bibili ako nung isa pa. Iba namang name. Anong pangalan ng name na yan? Ulefone yata. Ulefone. Tinignan ko muna siya sa YouTube kung anong itsura ng Ulefone. Maganda naman din. So, wala nang paligoy-ligoy pa. Eto na. Inano ko na siya. Ayan, inangat ko na. Kasi na-excite din ako Dahil, tadadadan, kambal na naman ang aming cellphone. So, happy birthday to me. Happy birthday to you. Happy birthday to us. Happy birthday to us. Ayan. Dahil sobrang init sa labas, hindi naman kami makakalabas. So, dito kami muna mag-celebrate. We don't believe. Ayan na. Ano na ang itsura na touch. Siguro tulungan mo ako, no? Ang ganda ng box. Ang ganda ng box. Okay. Ayan. May box daw. Ayan yung kanya. Ito yung sa akin. It's already open up. Ha? It was already open up. Hindi, ganyan talaga. Ulefone Note 7. Note 7 to Latest to Talagang 2019 latest ng Ulefone. Should I take the box? This box? Hindi na makikita yung hita ko. Ang puti pa naman ng hita ko. Sige, tanggalin mo. Ito ang binubuksan na rin niya yung kanya. Tuwan-tuwa. Sige na nga, wag na natin patagalin para hindi masyadong humaba. Kasi ito muna Kasi tingnan mo yung case, ayan. Case pa lang yan? Kasama din pala yung case. Case pa to? Ito, buksan mo to. Parang nabibideo. Okay, charger. Ayan na, may another charger tayo. Okay. Ito yung tamper, tamper glass. Tempered. Temper? Nasaan ang free case? Free case? Nakalagay na ba? Oo, nakalagay na.
Okay. Sabi niya, parehas na lang daw kami. Hindi na kami naalis sa ganitong kulay ng cellphone. Very hard to take off. Ayan. O, diba? Kambal na naman kami ng cellphone ngayon. Okay. Isn't it perfect for like a twin? Yes. Okay, let's say thank you. Thank you to all. And syempre, thank you God for another blessing. Wait, before Blessings. Kasi dalawa siya. Wait, before that, thank you guys for celebrating about the birthdays. About that birthday? About our birthdays? Ayun guys, basta magpo-post na ako ng aming celebration. If meron, kung wala ayan ang celebration yung cellphone.